Sabi 7 na lang. 7. Wrong password daw. Ay, dapat taron. 1. Y. Low battery. Please charge. Y. Ay, tagutin na, tagutin. Tagutin na. Low battery. Please charge. Stilan niya. Hindi magagasan. Maganda. Ray again daw. Bako yung kalko ito. Wala nang masuot. Low battery. Please charge. Diyan ko nakakulit dun eh. Makadto. Ikuha. Saan kaya may cellphone? Antong to ka na. Sabay. Ayan. Magsugod, be. Wala ko ano may ito. Wala. Ay, kulit ini. Wifi ko man eh. May lubat ito. Diri, kulit ini kay Freestyle. Ayaw ko na ito. Ay, singa eh. Low battery. Init na. Please Gabi pa lang charge. kasi. Ako na yung pizza. Atad. Oh. Atad. Ganda lang. Ay, wala mo yan. Ate. Asa na isa? Asa na isa? Ikuha ko nitong kahandi-handi ko. Niktikpan din. Pagkapasakit mo na. Kutsara lang. Wala ko lang. Kaya ako magpalit. Yun na hindi na. Low battery. Please charge. Maralo na ulit ko to. Iaga. Agoy! Makalaba ko kay... Ay, ito, te. Masinti ito na ito sa... Ato nito na itaan. Padong ka itong indano kaduha pa. Ote, Oo. kung Kano na ito? Ya kay git ka, dora alis sa labot. Kay git ini ka na. wala, ono sa kanti. Chocolate. Ano kaya naman? Low battery. Please charge. Wala ipag Baka mali yung code. charger. Kenapa charger sila ko speaker? Lu charger sini nilagyan diam. Ay, try ito. Dati? Kaya sila ganda yan pas pinagpalihog na twister da ko na. Hala, yan. Oo, manang. Kahit nang kuhan sini kapag kapasulira. Nah, diri sini pwede lang, Low lingin lang. battery. Please charge. Yang lingin ni ay. Ako ah. Everybody. Ato ka man ang niinin sa. Ano? Yung nakaan. O di kinakin ko galing charger ko yan lang. Mo gani, magmanang ganang Kaya kita lagi dito ganang kanaka. Mandali ako nila. Ano ako nang kanako galing power bank kahit lang kay mag-live ko lang. Ay, nito si Dave. Buntis sa gunakuan. Labas mo na yung cellphone ko akin na. Okay, tanan lagyan. Low battery. Please charge. Wala to ka man ang nino magbuhos kita. Ano? Got charger, mababos la. Nalubat ako 5% sabi niya. Don't touch me. Ano yan? DM. Ay, ang muya bilang yam sa una, ang muya bay ko po rin daw niya. Sige, Joe. Okay, Joe. Ay, ito tinutyan. Diba po rin si Joe. Low battery. Please charge. Ay! Sige! Madala ka ng ilo. Going to... Kailan ka tuloy? Injection na rin. Hanghang!
Going to Cebu City soon from USA. Wow, congrats. You're coming to the Philippines. Pagpalit ito ng hilo tiki. Actually, we have Christmas party. Low battery. Please charge. That's my sister. So you're coming in the Philippines for good? Wow, nice. Hindi na magpanaw sa Okay. Pag-iulong mo tayo na ipalit, ano ba halin ah? Low battery. Please charge. That's good. Power on. May nagawid din na sa boss. Hirap na ni Maricel, gusto na isarasaran daw na gina. Bakit natuwa? Naman ay nagpagkira pag ikan. Di mali kasi ang mga Bakit natuwa? Single 31. Yung ano, Oh, you're single. Also, you're just coming in the Philippines for good, but you're single. I thought you have already Filipina. Gawid ang English mo ba? Ging kapasidaan dayan. Ayan ko na. 31 ko na yan. I'm a 33 years old. I'm a single, ready to mingle. Actually, she's my sister. And yes, she's also single. She's 30, but she's 33 already. Nagapakto ka na ako. I'm a single. Ano wala na sa amin eh. No, I'm a Hindi na kahit ito. She's single. Yeah, she's single. She's 33. Yes. Because I'm 34. So she's... Ayan, what's up, Ging? Mas may tsaka ko What's up, Ging? May what's up? What's up? Yeah. Meron ka? Oh, she doesn't have WhatsApp. Only Facebook. But she will download WhatsApp if you want to chat with her. Ano nahito sa una, sa pagkain mo kita ng tumahan. Yeah. Pinyak. Ay, oo. Give you number. Ay, oo nga ito. Type mo number. Oo, My number? Yes, your number. Your number. Punta ka sa account ko. Then type ka doon. Kama-chat ko na. Magparte kita ano, gumakanya-kanya. Masaya na kaya ko. Hoy, kamu ha, ang manginom ng Alfonso kanto mga Alfonso. Ang manginom ng di ba ng Alfonso, kanami ang mga Hindi rin. Ang ganahan ng buhay. ang gani. Ang ganahan ni sa mga imperno. Nga sa yapo. Ay, hindi ako ito sa impano. Ako malangoy, chick, malakso lang ako. Ang ganda ko na. Uniti ka dyan. I'm here to party. Sige. All my sister and Huwag my mo dali na. brother. Hindi ko lang Pagkakain dito hindi lang Ang number mo. My number, you, ano ba yung shot yan, ha? Hindi na, pag-isip na yan, nakagat ko mag-type na dito. Kurang ko kukuhan ka naman, dikit ako ang sa Ito sa YouTube ko. YouTube. O, mag-type ka. Uno sa pagkain siya, hindi sa magkinapina na yun. Bisa yung maya ka na. Oo. Paano na yung na? Kuha na ide. Tagad na kay makadto ko sa sa kuan. Ano? Hi, Juan. How are you? Pagka mga to kay Utip, tagi si Utip, tagi si Konsian. Tagi. She's going to message us. She's going to comment her number. Ay, gawa ito. Kayo. Punta ka sa YouTube. Gatang na makakwarta. YouTube. Sinusunod. Sabuhin na sa kuan. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan bang mangyari ito? MA? Sige, pwede naman magpa-sound. Sinaan lang natin. Ano? Type ko na maybe lang din. Maybe. Team away. Din space. Din pay. Isang intro namin. Kuhay. Dito isa ka mo may iba. Yung apple sa yun. Hi everybody! Welcome to my live guys. So today is our Christmas party. I'm gonna mawag ko na.
Ang wine sa 3% lang. Ang wine daw utang. Buka sa papa. Gusto mo ako kumain. 3% ba na? Tara, wala na uniform. Uniform ko ina. Kulit na naman mo. Yan ito na. Gato na gato. Isa lang ng kayo naman. Send ko sa list, taon-taon. Tinawagan ko kayo na ako dahil. Ay, wow. Turog ako pag mga Nakita yung galing na rin pag binasig na no. Magsisip pa ako. I-play ko sa kanaan. Nang dapat na ina nang. Sa doon na gusto ko ay. Itaas. Sa loob ng gendo. Dabak ko lagi. Ano sa galing ng ay hindi ang maangot ito. Dili. Dili tayo nito. Ay, dapat Pinaba mo to? Maraming ipinado ka sa siyan. makita. Kaya mo ka mag-connect. Nag-connect ka. Dili, baho ilang. Pero pag inom mo. Dili yun. Hello, Juan. How are you? Thank you for the thumbs up, guys. Thank you for the thumbs Sabi up. mo sa niya ako ng palakan na ibang bugin ako sa buwan. Kati. Ilaon. Ano yan? Ang ganun pa ulit sa lingkang. Mga palakan yung Mawag kasi pagtawag. Kaya mas tawag ka siya na dyan. Kaya tagtaon, magpapit mo. Inig daw sila kay Hilugan eh. Kaya ako kay Bali. Hello, wala, geng. Oo, di ba lang Kaya may sina mo, geng. Message sa ako. Pag wala kita doon tagtaon, magpapit mo. Para natin sa program. Ay, na si Yasi na. Nalaklit siya. Buwa na yung luwag mo ka. Gumagumag ka. Ay, dilatsi. Tukandang ng mama ko. Bakit siya kayo? Aw, kanil-kanil ako po. Kasi kung ka mo datasa. Ate, alam mo yan, geng. Uno lang. Balas doon. Geng, tanggal na ba? Pahinga na taon ng Dahil ko lang gayang. Aw, mo itong pasko sa panguran. Ang anta ko, naisa pa na sila itong exporting na, mga sapatos na mga ay, gano'n, sa pagkakakya ko, ay, nabaka. Baka sa nanya ko. So, gipura niya on. may ano may Kasi hindi yung galing Oo. Kahit paano kami sa overpass. Binigyan na kita. Pasatasa nga yun eh. Oh! Naman sa Ako na ako, kaya nasa kaliin eh. Ang panahon ni dapat pili. Hindi kita makakuha si Gato. Ha? Hindi kita kasi pagkasi yung mga pamilya. Sa kuan. Pohon-pohon. Siguro mga... Dangay pa pag kani sunod, alis mo din mag-isa pag alis Kami na lang ang mabiyahe na ito ano. Ikaw pa. Walang gali si Jun doon na. Maigo kayo mo dito, kami katulutan. Ugyan na lang di ay. Oo. Ito ang mayo. Igagpalit ito ng kuan. TV na yung body kay yung sa video ka tapos kung gusto na ano sa pang stand na ano microphone yan may stand. Ay, Yan sa cellphone stand. pwede ka mag-convert kaya. Unang tuig. Masabay na kami. Nagtuloy na kita. Masabay na kita doon. Sunod to ikan, ang ito ka nag-ibali. La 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 li la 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 li la. Another single lady. Ta-da-di-da-di. And it's ready to mingle. Ta-di-da-di-da-di. Ta-di-da-di. Kembot mo, baby. Yung wala may suod. Sa kuan.
Sa dos. Pizza dos. Subukan mo at sawaan mong tingnan. Nagkakaibigan na to sa mamasdan. Wala patay na. Pane, halang ka Tunaw ng na yan charger. pagkapitlog. Sa dos. Pizza doon. Ako ay klaro po. Ha? Sa ulo ka ng Ay klaro po. Uy, hindi bitaw. Tingnan kita. Ipasara ko ka namin kumpanya. Ikot na yan. Hello, ma. May halang ka. Marami sa kaya. Tapos pagkakaya, pagkaugma, kapanay, tapos bilis na kita ito. Ang balik kasi yan sa Pasko lang. Ano sa mga kandidat? Wala ko yung nabulto. Di ba? Kuhan sa kamay siguro. Pag Maria sa bahay, ganito. Hi guys. Ay, na mo nun si Tulo. Gusto mo rin eh. Bayadan mo ito, di guba mo. Bayadan mo yan. Kompleto ba niya yan, ha? Pag-ulo ano yan. Pag-ulo yan. Kaya na na. Wala mo si Tulo niya, Mara na. Ano yan? Kuha na sa ilaw. Mara, so kuha na ka ng servisyo. Mamaya, gagawin niya, mapatay ang siguro. Yan. Kaya, pidutin na ito. Bakulong nga. Ano na yan? Ah, di rin ka sa bawa, di labot na yan. Mag-masdan. Yan. Basta nag-iso yan. Wala sani. Baya, kasi ba yung panty na gayon? Ana, di ba? Yan, manap sa nila ako dito yung lahat yan. Ni, wala sani. Yan, siguro na siya yung nagkakita kong panty ko. Dire. Uli kami yung nagsisingin ka mo, pero hindi ako hindi ka kalahin. Ha? Ganda ka rin ng panty mo. At pero sa magdarap pamapana ko, ibalik ka sa ikasaidan sa naan. Eh, basin mahuli ka nung may panty. Yauli gina ko ay panty. Ito ni Agi pagka rin namin, punta namin Ano dito. ang panty naman? Dali, abilin. Naiiwan ko yung panty ko dito. Aning nga. Nila, buwan ko ako. Pagbuti lang ng taxi tayo. Ini ka mo siya na suot ng sabon. Ganyan na ito pag magkakada ko dito sa ano, ganyan. Hindi naman ito may kuhan. Kawan din. Paano ka sa buwan? Charger yung napa kayo mag-charge. Ganun mo yan. Ikaw mahalang ako yung sa mga iso. Iso yan. Hanan eh. Laom ko. Ano ba yan? Sabihin ako ilang nakita mo. Pagka ba itong ginakain kayo? Masapahay, hindi sila hindi sa paa. Ay, saan ko? Original mail charger lang. Paano nila yung panay present lang? Ang may medyas mo lang. Ano siya pa? Ano si Manang Tata ang singlo ko nung maigo. Ala pa, ari chili na sa mayo. Yung ko pa ginawa. Tawag yung sa picture, wala ginawa. Hindi na picture. Kaya pag ginawa, kaya yun mo, malang. Basta kahit kainan, picture lang, gano'n. Yan. Ano? Pagpasakit ka mo, ulo sa anin. Wine na yun. Why yan? Oo. Ay, hindi ko yung wine yan. Kaman yung bahal ito ba? Yase, ko yase! Ay na, ilis ba yun? Di kayo maapas. Wala na, basahin na nga di. Huya, si kwanin ko mo. Yaya mo na ka di nga di. Huwag ka mo na magpagsabahan ha. Mura ka din nga siyam yam. Blind mood siya. Blind. Airplane mood. Busy. Airplane. Masig na si Todo. Ayaw mo ko tala. Ayaw mo kanina niya ako. I-surrender na gaya namin kan. Namada ako, malisipan eh. Mura sa kay. Doon ko Tapos yung anak ko na ay dahil na. Ito ay ikaw na ko siya. Yes, tali yan. Hindi ako na ba? Ato siya. Ato siya taas siya. Dito na nabulip yung papel. Ang yung notebook. Tama na, ilanginin. Pagkatawag siya. Pagkit pa na siya. Ang siya sa taas.
Kumali, kumago ba rin bigyan? Diyos, galaw mo sa siya namin siya dayon. Wala sa maliga isa pero Managpit kasi. sinas na lang mo ni. Isa po na sila mga sa bahay, pero sa pasilan siya. Manira, kain kita ng kwanti. Dito lang. I-charge yan lang, kaya para makapalit ka lang. Wala na i-charge na ito na yung kwan. Yung manang nini. Magkano ako dito ng ano? Pare mga charger mo yun. Ay, Android sa kwan namin yan. Ayan pa na. Kanang ko sa gawa pa mo. Kanang ko, ito 30% din kanang ko. Wala sa sound na lang. Problema sa eskwelahan. Wait. Tanggalan lang. Ayaw pag i-charge. Sige. Kaya yung kami sa Pero sa 30% yan. Anya ko rin. Wala ka pa sa'yo. Yes, eh. Pakisuyo ng herbal doon. Di madam. Sino ba yung mga... James! Ang karaman na yan sa luwa na. Anya? Yang? Sige na yan. Pakisuyo ako ng herbal. Ano na kaya ha? Alam mo niya, doon sa kwarto niya si Joy. May herbal doon. Yung ginamit ko kagabi. Lagi. Halika. May supply doon. Hinabot ka ko. Sige po masagapay mo. Ay, hindi ka na ako live lang. Tatay na. Tatay na. Sa ulo yun Kaya eh. pa, Tep? Sa ulo yun eh. Ano, Tep? Di ka mo, Tep. Bye-bye na. Ini, ano sa ini? Hindi yan, bawal. Kainin mo yan. 76 na sa itong tanggal ay return. Kaya kita ba? Sarap. Ha? Hay, kita na ba siya? Mangulit na kita sa atin. Patin din eh. 76 na patin din eh. Ay, hindi ka na. Ah, Ang siyam yan bro sa kuhaan. Hindi naman. Ang siyam sa kumbindin. ako kita ko sana sige, oh. Pagpasa. Tama na sa raban. Hindi cellphone. Kayo sa cellphone, di ba tama din? Sabihin mo ako ano. Babe. Sa kita. Hindi kita magkanta. Ayun na pagkukuha na sa palagiyan. Dahil sa kailangan mo. Hindi yan bawal, pero huwag mong ginaganon-ganon dito. Huwag kasi mga ano mo. Ay, amoy din eh. Ikaw ang salarin. Yun sa yan eh. Huwag siya po ay. Ikuda ka rin nag-iublo. Lalalala. Ba, dago ba, dago tayo. Ay di, ari pensin eh. Aron kayo pinsel ba, Ari dago. pensin eh. Dili, ito isuksok loy. Ay na pensin sa kulaan. Doon ba? Ari pensin eh. Sa tulungan. Ay, ba, nang kasi isiligan mo lang kasi arong pa kayo. Wala ba sa wala din ako na rin sa ano mga dami. Ang mga sili ang mga sili. Akan yung cellphone ko dyan, yes eh. Unay ka charger niya, yam. Unay charger mo, yam type C. Android. Wala siya po. Awa siya po, wala siya po. Nyawa na yung ito ba? Gawin natin na naman sa eh. Dali na ba na makasagot? Ala, akin na sa cellphone ko niya. Lagi on, nagpalayan on. Bluetooth mode. Sus. Dapat tungaba ha. Nawa tagay din. Ako. Million luro palit. Na. Ambay sa kasi. So, isa na po, isa. Kagaya mo itong isa ko, ano? Tayo. Ang ka namin ito. Pakita ko ka na. Taga Alay ko pa, unhon mo, kita pala sana. Dito lang. hapon din ka na mga suso. Siya. Ay, lamang. Dito lang ako ipastil. Kagaya siya, oh. Ano lamang
Sayo na lang. Ang cellphone ko, ito kasi hindi. Pag mo nilagyan, may pan pa. Walang iiyak na ako. Lab. Kinig niya kag-grade sa nawa. May panty siyan pa kuya. Ano na ka? Meron pa. Kasi ito. Oh, ayun din. Uy, sapat na po. Diba? Biyak niya lang yung mga. Medyo, Sabi kaya, alin na yan, Loy. Sabi tayo lang makain kami ng Ikaw mo na, Aisha. Ito magkailan na. Ito ganito kami. Hey, so, what's up? Merry Christmas. Ito ka mo. Kaya mahal na galing sa akin. Hindi na tiyaw yung iso. Drink ka ba? Nagsa ko ng mga tuwa. Yung kapayan na siya. Parang may panty silbo pero pa. Hindi na ako sila nakamentalo ha. Parang mapalipati ako. Ay, may mga panty. O ba matigaso? Arigaso mali. Hindi ka magpalit siya. Kasi tayo na din. O, Jimmy. Order. Amo ka na iyan na mo yan. Ay, yung wala ko sa kanito. Ay, ito. Ayaw kaya ka na. Uno. Ay, ano ka mo kay Ano sa ako? Yaman mo na tayo kung dito. Bawal na rin. Patuloy na magulang kailangan. Andito sa inyo mamaya, kagano tayo. Ano mo yung kalabaw? Ano mo yung kalabaw? Dakpo na yung kalabaw. Dakpo Ano na. kay unsi kami kuan unsi yan unsi. Kaya may siya unsi. Next, ayun. Wala pa. Pagkagaling yung mga Kalon sa kalabaw. next na. Kalon sa kalabaw. Putik ka na ako sorry. Ajay! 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 Ako mo tanong! Ako mo tanong! Dili! Alay ko! Alay! Palaro! Alay ko! Dili! Kuhan! Sayang mo! Ako na pinatawin sayang mo! Doon ko na Mga pare. Ayo. Yan! Malang sila si Hermosa. Mani ang beautiful ang Rosa. Mahalo Oh! ka. Sira! Tawa na! Mahalo ka lang. Mahalo ka. Balibuktan ko. Yung dali wala ko man. Undang ka balik na kasi ako. Mamaya na. Alisin ko. Sayaw.
Ay, bilis ah. Nakala yung mga Hi everybody. So we have a Christmas party. As you can Sila kayo doon. Oo. Ayaw minom. Hello everyone. Hello everybody. Ang morning. Ayaw ko nito masoy. Marinikit ka na. Amati ano yun? Hoy! Iyang wine na rin kayo. Tuba sa kayo na mahalina. Tuba na mahalina kaya sumaslum. Oo, bahay na lang ito. Ito ba itong Dili yan, what yan, grades yan na yung ginagawa. Kami inong taloon. Yabang ako na. Ilan may ito? Ano ini na? Ano ini? Pok yan. Hindi ko talaga siya kaya. Lalo na Kain. Uy! Uy, why dito ging? Halag, pinam sa nanang yung wine. Uy, ayaw. Ano lang. No, ko ayaw. Wine ito na ko kakwan siyan. Iinom na ko ang wine. Sito nga to. Huwag kayo sabihan sa tanong. Ano wine iyan? Taw wine yan. Ano ko ng ano? Tignan mo! Ang mukha niya, ganun pa rin eh. Hindi pa nabago mo kanina. Ito na, ito na. Iyan kaya. Ng alpo kaya hindi ka rin sa dugo, mag-isip pa ginhawa. I love you. Ang tubig. Ikaw magtataga mo sa taas. Delikado ko yan. Dapat dahil mga Yo din din pio isa kulang ko. Ang magkakawasa ko yung buhi. baka na kanyang kahit Bale, gawin na sa taas. Kapag ganito ang delikado na yung sa taas. Ikaw ko si Bali ang kwan. Repere. Ganda tayo mag-sound siguro. Ayaw pa lang minit-minit. Ayaw lang pagpapunta natin sa hagdanan mo. Gusto lang natin. Alam mo, ang pinuto namin ito kain ni Inong di ba lang? Kain ko sa natin. Aray tayo mo sa Kaan sayaw. Kaya ba dito tayo ayaw ko Aray matay Aray matay taon. Aray sa bawal ng bangke. Wala yan doon. Dami na kayo, ang dami naman yung ceiling fan na. Taon na, wala laki na panty. Ayan sa pagkalala. Na. Tapos, pero okay na mo, di pati kayo papadala. Nam. Ano lang. Pabili. Isa. Ayaw. Ang mag-electric pa nga sa Isa ako sa kamong kaya ni Banhaan. sakit yan. Hindi na ka mo magpahangin-hangin. Kaya ito sa ni Banhaan. Sa ruba niyo. Abay ko na yun. Okay na ko.
Galing open na close. Ako ba yung ako, diba? Dito, abre ha, kay makita sa nga ma-action kasi dugo. Kaya yung sarang-sarang na talaga yan. Sarang-sarang na talaga. Kaya parang sundo mo ng action diba? Hindi na lang ako nagtundog. Hindi ako nagtundog. Bisa na, bisa na. Ayaw, ayaw. Hindi kita ko nagtundog. Ito ako nagtundog ko. Madawat ko sa ito, masuod daw. Yung balik ako sa Tuloy. Pagkantahan na kita ng along ipinggit. Ayaw na ko tayo. Bawal lagi magkanta. Ay, so, sa ako sa kuya, karo tulog sa nitong iya ka mata. Sayo, dito tayo da. Yanda, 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 yanda. Mga bago daw na yung mga malikuan, cherry white. Baby, masaya yun. lagi. Ano ko ba yan? Malikuan, cherry white. Yan ang dayaan mo ginagawa. Ano yan? Dali, mag-istama yan. Ako ba ako ito siya ng aksyon? Kaya mo ra ba yung kanya ng so kan ang pwede ko cherry white. Yung mo lang mga oh. Na Ayun, lagi na yung asawa niya. yan ang ano mo kanina na. Yan. Tundo kayo. Dim! Paikot, Dim! Dali, Dim! Yan! Fight! Kasi papi na sayaw! Giling kita mo lang usap! Sayabi kayo niya. Para na bang kuwan siya ulo siya na. Sa isang pagtutuki kay masayaw daan. Dali ko! Ay, dali ka na. Yan. Dali magtanaw. Ngani ikaw magtanaw! Ay, pagkasayawan to. Aray mo mga yung mga na oras. Sawa na lang ito. Ay, ikaw tanaw. Masayaw daw yan. Papako na kan lamang mabilis. Ayaw ko niya ako kasi sinigit mo. Gawas mo na wait. Istripin ka ni kanak. Ayaw ka matay. Hello guys. Are you watching guys? Where are you from guys? Where are you from? Hi guys, hello. Kumalo ka ng iso. Nakawala ko mag-ikas pa Ay, ganyan ka na ako. Dumot. Dumot. Aday! Madeni. Pag-asawa ni Rikiso. Hindi mo pa panahon. Wala, konti lang. Konti. Hindi ka na ulo. Hatag lang. Sino? Sino maghatag? Kato mo ipasin ka nga dito lamang. Kapani, ilan ipasin mo. Diri. Ano ba yan? Huwag nang isarado. Kas. Aw, kas.
Wanda. Marami ini. Wanda, kaya tasawa niya. Ang ano ini nang anaanin ni Maricel. Si Balong. Ang tama ni hindi naman si Tumiso. Lagay mo pamutang na. Lagay kay pasing. Hindi ako kasayaw. Hindi ako kasayaw. Baka na yan magpabutang. Pero kung lumutang hindi kayo. Walang ninin. Gagat na. Yan, sabi mo si Liway. Hindi na anak kami ko. Ari lang tingin di ba? Hi everybody. Manang! Manang! Sobrang gulo! Manang kata! Manang! Geng! Daman namin ni Manang! Nakagdagan. Ay, karyasa! Ano ba yan? Sinabagulangan nila sila. Kung nagtatrabaho, nakikita kami. Ang project namin, yung trabaho natin yan. Daman namin! Hindi niya ako. Yarupog ka! Lain na kumati ng dali! Kakien naman! Wala magdaya na ko sa pagkita. Sige, wala. Ako tayo na daw yung mga Tamo ka. wala ko wala. Ayaw ko naman tayo. Kumasaan kay mga magtakot. Wala ko sa bahay. Wala ko sa bahay. Kadidaan nila. Jim, Jim! Eh, maligas ka man siyan. Ako kasi ba mo nang Biskan daw, lapas ako lang imbutido. Pero masayo, ako lang gusto. Siguro lang din, no? Sabay sila mga ano.
Bakit sila ba yun? Ano yung kalibang na yan? Kalibang ko na yun. Kalibang na yan. Madam, yung dito man na naman. Yung kuya naman yung mga yung magpaas. Yung kuya yung naman na rin magaling kuya yan yung mga magpaas. Dali na yung gano'n. Bagay sa sarap. Ito na, yan yung club. Tayo, ano mga walang alam. Ay, mali mo ngayon. Ang ginawa. Diyos! Ay, tama. Pero kapag kain na ng pero kung mga Dapat rin sa anak. Kanang kaya ko rin. kaya niya, may joke yan, kaya Ay, ko ka yan. Ako kasi yan dami. Sa unang gulo. Ay, nalapot. Sabi kay Hino. Na, Hino. ay ako yan, kailangan tayo ng tanan. May Alam. mga lolo na Nagbabalin na yan. Nagbabalin na naman yan. Nahinay. Ay, kami na lang. Tapos sabi ko, silang kapatid mag-ibig. Kaya ko. Wala nang mga lagi ko rin na. Ay, lamang. Ayun! Ayun! Galing kay ko, ay, ako may lang kalit kumayukan na ano. Dewi. Yamuan ko ako.
naman. Ay, lamang. Ay, lamang ni Jose. Ay, lamang ngayon. Ano, Gamot lang. Versus paningo ka na lang. Kanta na, para maklan. Iba, iguman. Ay, kayo, mga gawas ng hangin. Ano yung nagalikot niyo? Amo ka rin pa rin ng makasuto. Tumot sa kapaso. Dito yan. Ay, patay. Patay ka. Kaya yung patay ng sayaw. Eh, bida kaya mo. Jawi. Ilawi na yan. Aray nga ni Hekyo. Alam niyo, Madam Sauna. Sumusunod, sa galaw mo sumusunod. Ay, lamang. Wala yung bugang patungan na sayang. Yung lalim na ako na ba? Basta ini kalugayan kay iwanan ako. Bebe, pa rin mahog kilo na para makapag-vlog. Ano ba kayo sa class yan? Ano ba yung class yan? Ano ba ba? Sila makain naman na kaya kawal ko sa yan na ilang. Maling kain sa gaw. Nami swimming ha. Swimming. Nami kayo yung swimming kanina sa parka. Nami yung swimming kanina sa parka. Ay lamang. Yan mo ba? Ito mo ba ito? Nag-iya. Hindi ka nung Iluhan nyo. Iluhan nyo yan. Iluhan nyo. Parang ito ba yan? Ada yun, no? Ada yun. Pero ano yung pwede mo lamang ging. Ilang kapag mo ng sweet sa place. Nakit 20 cents. Yan, yan lang. Awak na yan, JM. Ano yan, JM? Ano na lang ako? Ba? No. Ito, nilog na tinutuwan. Kita guys, kasi kita nagpapatihulog sa. Ini ang ibang na. Kita na parang nakadali.
Ano din yun? Iba siya, iba siya. Manda sa kanila niya na. Ano? Sa unang gasto, di ba sa pinagkuhan? Pwede biya, pwede pa yan, lamang. Yung kanila ko ng talong lang. Sumakay siya. Kaya, ano ba naman ito kayo? Tukuda. Hindi yung mga bago na ako doon ka. Ay, utod na kasi. Dalawa lang. Tukuda doon.